Hello to everyone. Welcome sa YouTube channel natin. Welcome back. So, pag-usapan naman natin dito yung part 2 ng workshop number 1. Kung maalala nyo, 'di ba? Pinag-usapan natin sa part 1 yung yung cash flow. Ito naman pag-uusapan natin yung about sa debt management. So, ako, kung di nyo pa napanood yung part 1 ng workshop number 1, hanapin nyo lang. Punta lang kayo sa YouTube channel ko at makikita nyo doon. So, pag-uusapan natin yung debt management. So, ano nga ba yung, yung utang? Yung utang, ito yung pera na, na hiniram natin sa, kung kanino man natin hiniram sa banko or sa mga nagpapautang na kung saan, bilang nangutang, hindi lang yung amount na inutang natin, yung babayaran natin, kundi may patong ito. So, tandaan po natin, yung utang, ito yung nagmanakaw ng future income natin. Kasi instead na kinita natin, mapupunta lang sa interest ng utang natin or yung future life natin. So nasa chapter number 4, yung managing debt. Paano ba natin ma-manage ng, ng maayos yung utang na meron tayo. So, yung utang po, no, bakit natin kailangan i-manage? Kasi yung utang ay parang sakit ito. It controls your life, it diminish your happiness, and it limits your freedom. Tama? Diba, pag may utang ka, instead na gastusin mo sana to or itabi mo pang investment mo o pang emergency fund, hindi, ma-limit siya, mapupunta lang siya sa interest. So, you can never be free, di ba? You can never be truly free until you are debt-free. So may dalawang method na pwede niyong gamitin to pay your debt. Either a valence method na kung saan you pay your debt from highest interest rate to the lowest interest rate. Yung snowball method naman, you pay your debt from the lowest debt. We were not talking about the interest here. Kung ano yung yung principal amount na inutang mo from the lowest debt to the highest debt So, para mas maintindihan natin, yung avalance method, di ba? You pay your debt from the highest interest. So, ano yung pinakamalaking interest dito? Ito, yung yung 5,000 yung 5, na utang na kung saan meron siyang 24% interest rate. So, kung avalance method na gamitin mo, unahin mong bayaran itong 5,000 na to kasi napakalaki yung yung um, interest niya. Samantalang naman yung snowball method, kung ano yung pinakamababa, dun mo rin titirahin. It's not talking about the interest rate, kundi yung mismong principal. So, yung pinakabababa dito na utang is 5,000. So, unahin mo yan and then sunod yung yung 15,000 at 20,000. Ganon yun. So, to be debt-free forever, syempre, alamin dapat natin kung ano yung pinaka root cause nito. Parang lang kung nagpapa-check up tayo sa uh, sa doktor, 'di ba? Inaalam ng doktor kung ano ba yung pinaka root cause ng ng sakit na kino-complain mo para maibigay niya yung tamang lunas. So para mulunasan nga natin ng tuluyan yung utang at maging debt free forever, kailangan alamin nga natin kung ano ba yung dahilan kung bakit tayo napapautang. Dahil ba wala tayong healthcare at kung may medical emergencies, wala tayo madutukot or dahil ba sa mababa yung, yung sahod na kinikita natin. Or di kaya wala tayong emergency fund or we're not living below our means. So, alamin natin kasi once na alam mo kung ano yung pinaka cause kung bakit ka nagkakaroon na ng utang, mabilis itong solusyonan at magiging debt-free ka talaga. So, yung emergency fund, napakahalaga to kasi pag meron ka emergency fund, hindi mo kailangang utang di ba? Nandun yung peace of mind mo na anytime na may mangyari, meron ka matutupot. Kasi when you have emergency fund, you can cover unforeseen costs without resorting to borrow money or using high interest credit card. But emergency fund helps increase cash flow. Kasi mag iwasan mo magkaroon ng utang at pag wala kang utang, wala kang babaya na interest. Tama? So when you are debt free, you have more money to save and money to invest in asset that earn more money. So ito yung last, yung second part ng no workshop number two. So napakahalaga na matuto tayong kumita ng dagdagan pa natin yung kita natin at kailangan mamanage din natin yung utang na meron tayo. So that's all for part two. Thank you for watching until the end. You can always connect with me dito sa Facebook ko, sa YouTube channel ko, sa FB Messenger ko, and I will respond anytime I can. Diba? As soon as I can, na uh, kita ko yung message nyo, I will respond as soon as I, as I, can. And you can also follow me sa TikTok ko. So thank you watch thank you for watching until the end. I hope itong video na to nakatulong sa inyo. At kung meron kayong kakilala na may utang at yung video na to ay makakatulong para sa kanila, share this video para matulungan mo din sila na maging debt-free. At yun nga, mas matutunan mo yan kung magiging member ka ni IMG at mapapabilis yung pagbayad mo sa utang mo. So, bye-bye!